Good evening mga ka-3 PM. Narito po akong muli. It's a Thursday. Si Peter Serrano para sa Pilipinas sa Attitude Pa? An original program brought to you by 3 PM, Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna. Pilipinas. Nako. Yesterday, I was so glad that I made it to the caravan here in Quezon City dahil nandito nag-caravan ang BBM Sara, Unity Team, but I left just before it became a pandemonium kasi natakot ako sa traffic. So I was my kuya and his driver was the one I was with. So sabi ko sa kanya, "Hindi ka na kuya." This was before 11 o'clock a.m. Because by 8 o'clock nag-start na. I was there by about 8:30. It was fun. So in relation to that, nakita natin that there were thousands upon thousands of residents of Quezon City na nag-attend ng BBM Sara Unity Team Caravan. Thousands upon thousands. And diyan ba, makikita ba natin ang talagang resulta ng darating na eleksyon? Ang resulta sa botohan. Yan bang mga caravans na yan ba nagdidikta na kung sino ang papalarin upang mamuno ng ating bansa. And of course, ang isa pang pinagbabasihan nating mga mamamayan, whether we like it or not, sometimes we see if we question them kung totoo ba talaga ang mga nilalabas nila. Ito po ang ating surveys. Ang mga familiar po ako na mga companies na naglalabas ay SWS, Pulse Asia, and of course, ang makakasama natin tonight to help us discuss what surveys are, what it really entails, kung ano ba talaga ay idudulot ito sa mga kandidato, ay ang CEO ng Publicus Asia Incorporated. Please welcome on 3 PM, Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna, Miss Malutikia once again. Hi Peter! Good evening sa inyong mga tagapakinig at sa mga nanonood. Ayan, good evening, Malu, good evening. At syempre, maligaya na naman kami na nandito ka, as usual. Malu, ayan, Oo, gusto ko lang may malaman because right now, you were in the hot seat for the past few, actually, weeks na eh. You have been attacked by people dahil naglabas ka ng survey at hindi yata napabura ng kanilang mga kandidato. Well, gusto ko lang maintindihan, how does a survey work? How do you come up with results?
Siguro Peter, maganda 'yang tanong mo 'no. Depende kasi unang-una muna sa methodology, 'yun yung una. So may research design ka, at doon, napapaloob dun yung paano mo sine-select yung sample mo. That's one. Mm. Second is, the way questions are framed, okay? So framing is very important. Hindi ka dapat leading o hindi ka nag-i-introduce ng bias sa iyong pagtatanong. Ang Mm. pangatlo is that, kailangan hindi, dated ang results mo. Anong ibig sabihin ng Mm. dated? Kung ikaw ay nagsasabing quarterly ka lalabas, dapat quarterly. So January, February, March is, usually a survey reading. April, May, June is a survey June reading. September is a survey reading, and December. and Okay? December. Tapos, in December. So, ang pang-apat na kailangan tingnan, commission ba siya o non-commission? Yung commission kasi may nagpagawa sa'yo. So, Mhm. necessarily, ang may-ari ng datos, yung nagpa-commission. Pag ikaw ay independent, non-commission, ibig sabihin, ang gumastos mo, yung sariling kumpanya, dahil gusto nga nilang magpadala ng ulat or sa case namin pahayag, sa case ng Pulse Asia ulat ng bayan. So kailangan ma-establish 'yon para malaman ng tao sino ba ang nagpagawa ng survey. Kasi kung minsan Mm. 'yon, napaka-importante kasi kung ang nagpa-commission ay private sector, hindi pwedeng ilabas ng survey firm. Ngayon, pag nagpalabas yung private sector, let's say company A, dapat Mhm. pag the moment linabas ni company A, si survey firm will have to identify na, survey namin yan, nangyari yan nung date na ganito, random sampling yan, ang total sample size ay 1,500 or 1,002. So yun yung mga tinitingnan ng isang observer, manunuri, tungkol sa survey. Bakit mahalaga yung period or frequency? Kasi doon mo natitingnan yung trajectory yung tinatawag na trend analysis. Ang Mhm. first quarter result iba sa fourth quarter. Ang depende yun sa mga nangyayari during the quarterly period. Kaya napakahalaga na mini-measure mo. Sa Amerika, dahil napaka-advance ang survey industry nila doon at saka may time zones, kuminsan nag-iiba pa yun almost on a weekly basis. Oh, okay. So ganun ka-frequent ang pagsa-survey sa Amerika. Sa atin, dahil hindi nga advance yung technology, karamihan paper and pen pa, matagal bago mo so mag-groundwork ka, 2 weeks, tapos ipoprocess mo yung data mo. So by the time na natapos mo yun, almost a month ang nakalipas. Kaya minsan dated na yung result. Kaya Oh! kaya ang publikos nag-decide, sandali lang, noong 2013 nag-decide kami, 2007 pa kami nagsa-survey, pero commission yun. Mhm. Which means pag may kandidato kami, yung internal poll ng kandidato, kami ang gumagawa. So may basehan yung Okay. kandidato, tapos ibabangga yun sa result ng commercial. Noong 2013, Hmm. after several years of experience ng commission survey, nag-decide kami, bakit hindi tayo maging third dun sa commercial survey houses na naglalabas. Kasi may Mhm. mga issues kaming nakita, may gusto namin paltan, specifically yung 3 to 4 weeks delay. Kasi sa kampanya, kung maka-receive ka ng dated survey, hindi mo mame-measure yung intervention ko ba tama? Kaya ang mga politiko Oh. parating tinatanong, Malo, bakit ganyan pa rin ang survey results natin? Parati kong sagot, sir, 3 weeks ago yung pinipresent yung survey. Hindi pa nakaka-capture yung intervention na ginawa ng campaign. So, for example, yung usapin na Mhm. tarpaulin.
Ibang mga politiko kasi ang gusto, o sige, tarpulin ka, tadtarin mo. The study reveals na ang tarpaulin does not convert into votes. It is a propaganda material. Nalagyan mo lahat, nalagyan mo hanggang dulo ng iyong probinsya, ano sasabihin sa'yo? Ay, malakas ito. May makinarya kasi hanggang dulo ng probinsya. But that is propaganda. It does not convert to votes. What converts to vote? Yung sinabi ng magulang mo, yung sinabi ng kaibigan mo, yung sinabi ng kapitbahay mo. Yun yung mga influencers. People that vote because of the tarpaulin. So, napaka-importanteng ipakita na yung periodic reading ay lumabas. So yun yung kailangan mong tingnan. Tapos dun sa survey itself, kailangan mong tingnan sa politika, kailangan mong tingnan yung awareness, kilala ba, trust, mapagkakatiwalaan ba, and preferences. So kasi ang preference is awareness over trust. So kung natatandaan natin ang mathematics, pag ang denominator ay mas malaki, mas mataas ang conversion. Nakuha mo, Peter? So yun yung mga ganun yung tinitingnan. Tapos titingnan, dun ba sa share of vote mo, hard support ba? Hard support mo, kung kunyari, si Mr. Marcos, yung sinasabi nilang nabulaga ang lahat, yung aming third quarter pahayag, na kung saan nakakuha siya ng 47%. So nagulat ang lahat. Ay, anong magagawa ko? Yun ang resulta. So kaya, dahil yun, pwede nga namin hindi i-share yun dahil kami ang gumastos eh. Pero dahil sa kumpanya namin, side kami, hindi gumawa tayo ng quarterly readings para makita ng taong bayan ano ang pulso. Di ba? Yun ay ginawa namin sa height ng pandemic ng 2020. Kami lamang yung survey effort na nagawa kami ng 3 consecutive monthly readings. Kasi gusto naming tulungan ang mga mayor ng NCR nang magkaroon ng feedback. Mahalaga sa politiko ang feedback. Kung walang feedback, paano nila maiiba ang kanilang pagkakamali? Paano nila masasabing, ay tama itong ginawa natin, sige, igtingan pa natin. So the surveys have their functions. Some say it's mind conditioning. Probably the disruption that we created, we already broke the mind conditioning. Because, we haven't started the campaign yet. That's what I'm saying. It's a reading of a point in time, which is pre-campaign. Yes, they are performing well. But, alam mo, Peter, pag umabot ka ng 60 at nag-plateau ka during most important part, which is the 90-day campaign period, may problema ang kampanya. Okay. Diba? So yun yung mga bagay na kailangan tingnan. So hindi pala ang mga kandidato pala ngayon, kagaya ni BBM na napakataas ng kanyang rating ngayon sa mga surveys, hindi pala siya dapat makampante kasi wala pa yung 90-day grace period ng kampanya. That's right. Kasi marami tayong nakita na nanggaling sa likod. For example, is the president, si PRRD. The president, yes. Diba? He was never measured. His first entry to that survey was, I think, a December reading where he was single digit. When he filed, it became double digit. But it was double digit at the back. He was never leader of the pack. But after the huge crowd, after the performance in the debate, right? Essentially, the Duterte, kaya nga ko parati sinasabi, watch the crowd because that is a Duterte template. When you have the crowd and it moves people, that is what we're seeing. I'm not saying, may tumira nga sa akin kanina na professor pa ng UP. I'm not saying he's going to win. All I'm saying is,
Watch the crowd. Listen to the crowd because they are saying something. Yeah. Di ba? Kung makikita mo yung mga video, lahat ang daming FB Live na kanya-kanya. So kung makikita mo yun, alam mo yung approach going to Philcoa, nakaunti ang tao, tapos maluang ang pasok na yan, tapos biglang nagdatingan yung mga tao. You just have to observe sino ang i-reach out? Sino ang kinakamayan ng maigting na ayaw bumitaw ng mga tao? Those to me are signs. But that doesn't mean he's going to win. All I'm saying is right now, they are, at the advantage. I mean, in our final list, nagkaroon kami na hindi yung schedule. Ang amin lang, after the quarter 3, sandali may substitution. Siguro kailangan natin i-measure kasi meron hindi nakasama dun sa measurement natin ng third quarter. So sabi ko, sige, i-go nyo yan, November 15. Magkaroon tayo ng survey November 16. So nagkaroon kami ng survey, linabas namin ng November 19. And that is where BBM got 57 and Mayor Inday got 54. That's already a majority, beyond the majority, Peter. So what is the trajectory? The trajectory can be a runaway candidate. That never happened in the Philippines. So sabi ko, ano yung mga guideposts in the 90-day period na crucial? Kung kunyari, pag nag-survey ng bago ng simula, bago ng February 8, yung 57 namin nag-dip, mas gusto ko pa nga mag-dip ngayon going into the 90-day period. Kasi sa 90-day period, anything can happen. Diba? So, kung yan diba? So kung magdi-dip ka, ang hirap mag-arrest ng 10% dip during the 90-day campaign period. Hindi sabing imposible, pero napakahirap kasi kailangan tama yung halo ng ingredients para mag-respond doon. Bakit tayo nag-dip? At yun ang napakasakit na panahon para sa isang campaign strategist kasi yung kandidato mo nagtatanong sa'yo, saan tayo nagkamali-malo? Bakit bumagsak tayo ng 10%? Kahit anong gawin mong basa sa numero, hindi mo makikita. Yung anecdotal will guide you. So, sasabihin mo, may tao pa ba? Malaki pa ba ang uma-attend na mga kan? Ano ang facial reaction nila? Eagerness? O hinakot? May mga kailangan mong maintindihan. Sorry. So, Manu, if a candidate is analyzing things right now as where everyone is right now, kasi ngayon ang taas si BBM sa mga caravans, talagang siya yung talagang pinupuntahan ng mga tao. Tapos yung iba, I don't know if anyone else is doing caravans anymore, parang siya na lang, parang sila na lang ni Inday Sara ang nagka-caravan. Parang gumibap na yung iba. Well, Lenny is attempting caravans, but we see naman on YouTube that it is not flying. So, but you say that candidates or si BBM, hindi siya sinasabi natin na wag siya masyadong confident. Now, given that, pumapalo pa ba Malu ang mga gimmick ngayon? For example, let's say si Ping Lacson or si Isko Moreno merong gimmick na maisip, tapos medyo siguro pumatok ang TikTok ni Isko Moreno ng 7 million viewers in 30 minutes, yung ganon. Yan ba may ibig sabihin pa ba yan, Malu, given our landscape right now? Maganda yung tanong mo. Sa social media kasi, ang minimeasure ng engagement, maraming politiko kasi hindi nakakaintindi ng terrain ng social media. Pag marami kang likes, biro mo in 30 minutes, umabot ako ng 1 million. To me, that's a flash in the pan. Kasi yung 1 million na hindi nag-react, na hindi nag-share, what are engagement? It's liking, commenting, sharing. So if there is a Peter Serrano who commented, and shared, that is engagement. But merely liking,
doesn't convert that into engagement. Merely commenting. Oh. So sa social media kasi merong seed, spread, and convert. Okay. Yung spread, kailangan, kunyari may kaibigan kang 10, shinare nila yon yung post mo. So sasabihin mo, oh, may engagement ako, may 10 ako. O, paano mo ngayon mako-convert siya into voting? 'Di ba? That's another strategy that most people will say, ay, hindi, magkuha lang ako. O, ang dami ko ng likes, Malu, 1 million. Ang followers ko, 1 million. So, ang tatanong ko, doon sa 1 million followers, ilan doon ang botante? Tapos, titingin sa akin, bakit? Hindi ba lahat yung botante? Eh, sir, baka sa 10 botante mo at lahat mga kaibigan mo, kamag-anak mo, diba? Especially when you open a community page. Diba? Page and groups, they tell you different story. But are they voters? Mas mahirap sa local kasi ang local may jurisdiction. Pwede nakatira siya sa Bulacan, nagtatrabaho sa Makati. So paano mo yan i-convince kung digital ka? Very challenging ang digital. Pero pag nakuha mo yung susi, ay, ang bilis, ang viral, ang bilis ng conversion. Kaya nga, ang nakikita ko dito sa nangyayari, may nagrarally, tapos may nag-express ng kanilang sentiment, dun sumasama dun sa mga, dyan sa, anong tawag dyan, caravan, express nila ang sentiment nila. Makikita mo, nagkakaroon ng conversion sa social media eh. Yes. So yun yung critical. Now, conversion to actual votes, you will have to be a registered voter. So, kailangan dun sa 1 million, masala mo. Imagine mo kung sa 1 million, meron kang 10,000. 10,000. Let's say household yun. Times 5, meron kang 50,000 voters. So, the math is there sa social media. It's just that it's very intricate. Sa traditional kasi, makita mo, makamayan mo. Again, babalik tayo, Peter, ha? Ang botanteng Pilipino, very personal. Gusto niya nakakamayan, nahahalka, na-embrace. Okay? Ang botanteng Pilipino, para sa underdog. Awayin mo, murahin mo, parati silang sa underdog. Bakit? Kasi ang class D and E sa atin, sa economic structure natin, mas marami. Kaya nga, yung meron akong isang post dyan, yung tungkol dun sa lugaw. Ang akin, na-insulto ako doon bilang Pilipino. Ako din. Ba't ka magbibigay ng ganon? Diba? Di magbigay ka na ng tulong. Tapos, kinompare ko doon sa experience ko, nung ako'y tumutulong kay BP Lenny Robredo, na oo, naglulugaw kami, pero linuluto yung lugaw. At saka yung lugaw, merienda, yung lugaw ang fundraising. So it was never converted into a sachet. Yung palang, Peter, pagko-convert into a sachet sa marketing, tells you something. Yeah. Right? That you cannot buy a whole bottle of patis, that you cannot buy cloves of garlic, di ba? It tells you of the inequality. Now you are coming here, a candidate, a vice president at that. Sasabihin nila, hindi, yan naman hindi alam ni Lenny. Excuse me, in a campaign, ako naman yung naging campaign manager rin. Yeah. Sinabi ko na, lahat ng donation, ilista. Lahat ng donation, tingnan natin kung expired na. Why? Because once you distribute that is a potential crisis. Yes. And you do not want your candidate to be in such a situation. So I don't understand what's going on in that campaign. Lately, I saw yung bang WWF na hinahambalos. Ang pinagtapat si BBM at si Lenny. Unang-una, may gender issue doon. Lalaki at babae. Tapos ginawa niyong ini-Islam ang vice president. Wala ba naman kayong respeto sa institusyon? Ano yung para mapag-usapan? And I entered that because somebody gave it to me.
So I was watching, Uh-huh. I was so shocked. Babae at lalaki naglalaban ng wrestling. In the likes of BBM at si Vice President. Tapos may sisigaw dyan na, welcome, Malutikia, bumoto na. Para ka ba kay Lenny o para ka kay... Ay, this is campaigning? I'm shocked. Yeah. In fact, ako nga yung lumabas yung sachet, yung sachet na yun, nung nakita ko yun, ang una ko hindi ako nag-exaggerate, lumaki yung ulo ko. Alam mo yung para kang kinilabutan sobra, lumaki yung ulo mo, tapos nagalit ako ng sobra. And then there's a loved one who commented doon sa aking post na yon sa Instagram. And when he was giving binibigyan ng rason yung campaign na yon, yung package lugaw campaign na yon. Tapos sinabi ko talaga sa kanya, I don't know what kind of mindset you are in right now, Pangken, but I think you have to reassess your values. I said. Because it was highly insulting. Sabi ko nga, if it is for sale, that is the prerogative of the buyer. Yes. But if you're giving it away, that is another matter. Kasi nakaka-insulto kung pinamimigay mo yan. Ganito karaming bigas, may isang butil ng bawang at isang maliit na pakete ng patis. And then you say it feeds 3 to 4 people. And there's this idiot chef. Pardon me. Did you see that? That chef na ginastify pa na tinimplahan niya, tapos yung kanyang tinitimpla, may sibuyas, may luya, may nilagay siyang itlog, may mantika. May itlog, parang wala yan lahat dun sa pakete. Dun sa pakete, ang ilalagay mo lang, lulutuin mo yung bawang sa walang mantikang bubuhusan mo ng tubig yung bigas at lalagay mo yung patis. That's it. Yeah. But it's like di ba? Nung tayo bata, ang ating mga lahat naman tayo nakatikim niyang yung bumubula, kinuha ng ating lola. So, ang point ko, why do you ridicule people who do not have much in life? I mean, you are running for president and you allow your organization. Kaya ako parati kong sinasabi, rein in your supporters. Let's not insult each other. And that is the responsibility of the candidate. Rein them in. Yes. Ngayon. Yes. Tapos ako since binanggit mo yan, yung responsibilidad ng kandidato yan, kasi sinasabi ng ibang mga supporters niya na that I don't know what's wrong with them. Kagaya nga na sinabi mo na hindi naman alam ni VP Lenny yan eh. So that tells you a lot also about your candidate. May tumatakbo sa likod niya, isang kampanya na hindi niya alam. I mean, di ba? How can you defend such candidate kung sasabihin mong hindi niya nalalaman ang nangyayari sa kampanya niya? Because if I am running for anything, makakaposisyon ako, gusto ko alam ko lahat ng gagawin for me. Di ba? Ngayon, Malu, given that pinag-uusapan natin itong survey, inorient mo kami with how it goes, how do we see kung ang there is SWS, there's you, there's Pulse Asia, merong ibang mga naglalabas na alam mo namang hindi, well, I don't know them, but I don't want to judge. But paano ba nini-determine ang reliability ng isang ahensya ng kagaya ng Publiko sa Asia Incorporated kung ito ba ay reliable o papapagkatiwalaan? Well, ang napaka-importante dyan, Peter, is ilabas mo yung methodology. Ilabas mo yung methodology, sino yung mga tao behind that, na nagagawa ng survey, kung gustong i-open, very transparent and very accountable. Yun yung every process, no? Doon sa isang nagsa-survey, incredulous yung 10,000 respondents. Imaginein mo kung ang 1,200 umaabot ng mga 1.8 million. Ang 10,000 respondents ilan? So technically, you'll be spending around 14 million to do a survey like that?
So ang akin, there's actually an association, ang tawag nila MORES, na nag-look into that, the reliability, the validity, and every survey house is open to scrutiny. Kaya nga ako nung Oh. binanatan ako na, oh, ayan, doktor mo yan, yung 47, abay, tingnan nyo. At ang ginawa namin para hindi kami maipit, kasi nung ang pulse at ang SWS, ang pating tanong ng mga politiko, sinong field worker nyo? Baka yan naman Oo. 'di ba? Sino nagsusweldo? Yan ba full-time na empleyado sa inyo? So ang ginawa Oo. namin, kumuha kami ng survey panel sa Singapore. Na kami ang nagde-define ano ang characteristics na hinahanap namin. Una, registered voters. Una, may breakdown sa North Luzon, Central Luzon, South Luzon, NCR, Visayas, Mindanao area breakdowns. Tapos hinanap namin by age, hinanap namin by gender, so may demographics. So kailangan yun mapag-aralan para at makita, di ba? So pag pinakita mo paano nyo hinahanap yung inyong respondents, yan by random o purposive. Open kami. Everyone should be open. Dati, nagbibigay kami ng public presentation. Nang kumonte ang media, ay sabi ko, sino pang kinakausap natin dito? So, kung sinong gusto kaya ang ginawa namin, in-upload namin sa website, di ba? I-download nyo kung gusto nyo, pero wala namang karapatan ang media organization, na basta gamitin lang yung aming corporate brand, pagkatapos ma-alter yung design nila. Yun nga. Yun ang beef ko. And I pointed that out. Mali kasi yung design ng public material nyo eh. Kung yung card nyo, inayos nyo at hindi ginawang vertical, hindi mo madaling ma-alter yung 1 and 2 eh. Kaya yung doon sa design pa namin, linagyan pa namin yun ng mga security feature, linagyan namin. Dahil alam namin na any survey, dadayain ng dadayain. So linabas Can be namin manipulated. Oo. So linabas namin. Hindi namin yan layout. Kaya ang issue ko, hindi namin yan layout, ba't nandiyan ang Publicus Asia? Yeah, I saw that. Ang pangalan ng aming survey, pahayag. Ang aming kumpanya ay Publicus Asia. So kung gagamitin nyo ang aming survey, gamitin nyo as pahayag. Done by Publicus Asia. But do not banner our corporate logo na side by side with that media organization na lalabas kasama ang media organization doon sa survey. That's not true and that's not being fair. So Malu, pag gumagawa kayo ng survey, dyan sa kinikwento mo na yan, it takes so much from an agency to come up with the result. Yes, because you have to write a questionnaire. Okay? After writing the questionnaire, back and forth kami ni Dr. Yap. Ma'am, okay na ba ito? Blah, blah, blah. Okay na ba ito? Sabi ko, dito, dagdagan mo. Ito, i-reframe mo. After that, then you go field work. After the field work, then you wait. In our case, our pahayag quarter 4, we're about to be done with our panel. So we're sure to make a release next week. Yun nga yung nagtatanong sa akin. There you go. Tatanong kanina, next week daw ang labas ng resulta. Next week lalabas ang aming survey at kasama po dyan yung aming usual na pahayag quarterly surveys. Meron pong Senate, merong President, Vice President preference, meron ng approval ni Presidente. So yung usual naming mini-measure, lalabas yun. Minumove lang namin, depende kung merong specific reason for doing so. Yung aming third quarter, minove namin sa September dahil feeling namin importante yung last zona ng Presidente. Nagkaroon kami ng final list survey dahil sa tingin namin yung substitution napakahalaga. Nung nag-announce ng withdrawal si Senator Go, nag-isip rin kami, siguro dapat i-measure natin yun until may
my chief data scientist said, but ma'am, he's only single digit. Tama rin naman. Walang epekto. Oo nga, no? Sabi ko, sige, wag na tayo doon mag-kwan, i-measure ko anong impact nun. So, these things, they're there. Everyone can interpret it. You know, it's very open. And you can ask. If you want a briefing, we're more than willing to do the briefing because we're very Oh, wow. transparent in the process. In fact, merong isang media organization dyan na nagkakaroon sila ng kapihan anong quarter 3. Sabi niya, ma'am, pwede ba kayong mag-brief? Sabi ko, yun na lang aking chief data scientist. Kasi ako'y controversial na. Baka pa mamaya ang tanong hindi sa survey, pero dun sa mga nangyayari. Ayoko na ganun. Yes. Pero ngayon, Malu, yan bang survey, talaga bang nakaka-apekto ba yan? Kapag yan ba ay nakikita ng mga tao, yung mga taong tumitingin, kagaya ko, kaming mga ordinaryo mga tao na nakatitig lang naman sa nangyayari sa ating politika, kapag lumalabas ang survey, sa experience ninyo bilang agency na naglalabas ng survey, yan ba talaga ay nakaka-apekto sa botante? Kung sino ang iboboto nila? Alam mo, hindi ako naniniwala dun eh. Kasi may mga surveys na talagang ang galaw, masyadong magalaw yung movement ng numero ng ibang kandidato. Perfect example, sa survey, yung kay Senator Bongo, di ba nagsimula siya, nasa 7 yata yun eh. Tapos pumako na lang sa 3rd. Diba? Throughout. So makikita mo, bakit sa akin yun nagpla-plateau? Kasi yung experience ko kay then Senator Mar, nanggaling kami sa rank 28, tapos naging rank 14, tapos naging rank 4. Nung umaakyat kaming ganon, sabi ko maganda yung trajectory. So meaning, hindi kami bababa. So nung nakita namin na 2 survey readings na parang hindi masyadong, yung incremental increase hindi maganda. Yun na yung tinanong, where's the beef? Anong rason bakit hindi ako umaakyat ng ganung kataas? And you know, Peter, the only thing we did was to add more doon sa analysis namin. If we add 2% to 3% of our Mindanao campaigning and move, the needle would move. So Mar actually started at rank 28 and ended number 1. Lenny started at 4% and ended at what? 35%. So it doesn't mean that if you're behind, you cannot win. It only means that use the pre-campaign as a laboratory for you to things and to measure it. Ang importante na may measure. At makikita natin, pag nagkaroon ng intervention, example, ma-DQ, anong impact nun? At this high number, may problema ang administrasyon. If former Senator Marcos was like 30%, kung walang traction, but 12%, the DQ, it doesn't matter. But if you look at the numbers and there is DQ, and if you relate that to the crowd, medyo mag-iisip-isip ka. Yeah. Yan sa disqualification, Malu, alam ko na hindi ka naman legal person, ano? Pero of course you have great knowledge about political strategy. Yang bang disqualification na yan, dahil inihain yan, ang karamihan ng binasa namin yung kung sino-sino yung naghain, karamihan miyembro ng CPP, NPA, NDF, ano? Yung mga naghain ng petisyon. Pero kung i-disqualify si Bongbong Marcos ngayon, na ang kaso niya ay yung bago pa siya tumakbo ng senador at bago pa siya tumakbo ng vice president, na nagawa naman niyang tumakbo without being disqualified at all, ano ito? Anong laro itong ginagawa na ito na parang binibigyan pa ng weight yung disqualification niya? What kind of a ploy is this?
I think that's a political strategy. Yung ngayon nga cancellation ang pinag-uusapan di ba? Hindi na disqualification. Ang sense ko, they really want to prevent him from entering into the arena. Mhm. But tama ka dun sa binigay mong example He was allowed to run as senator and Mm. vice president. So what changes? The only thing that changes are two things. He's running for president and his survey ratings are up. If Mhm. those were Mm. not, if the two were not there, he was just running for president, the survey ratings were down, I don't immaterial. think, yeah, it will be But immaterial. even the ones who made the petitions, they're all related to the martial law years. Some Yeah. are human rights lawyers, some are, from the people's organization and the NGO, they have an axe to grind with the Marcos. So I guess that's part and parcel. Kumbaga, par for the course si former Senator BBM. Mm. Ang ayaw lang nating mangyari is that hindi maging neutral ang administrasyon. Yes, yes. Kasi tumatakbo siya bilang administrasyon. 'Di ba? And Peter, the other thing that, it's a personal sentiment of mine. I if you say you're withdrawing, 'di ba? Don't announce it if you're not withdrawing. Run. Yeah. 'Di Yeah. ba? What's the point of announcing and then you're not going to do the formalities? It is, by the Yeah. way, it's not a formality. You need, under the Omnibus Election Code, you need to file it personally. And he did that when he withdrew as Vice President. So itong Yeah. mga ganito, kaya nga sabi ko, sa survey kasi pwede kang mag-rider. So, Mhm. yung rider, yung mga tanong na hindi naman linalabas pero gusto mong i-test sa taong bayan. So, may mga Okay. riders. So, may mga riders kami na pang ginagamit namin sa aming interpretasyon. So, yung Okay. napakahalaga kasi makikita mo nasaan ang sentimento ng tao. Mm. So hindi lang naman preferences ang tinitingnan mo, tinitingnan mo rin yung mga iba't ibang bagay na nangyayari na makaka-impact sa nangyayari sa politika. You have been doing surveys since 2007, as you said. 2007, 17, 18, 19, 20, 21. 14 years now, you have been doing surveys. What are the sentiments of the people that hasn't changed, that hasn't changed from 2007 hanggang ngayon 2021? Ay, alam mo, parang halos nagbago yung dating, alam mo, conventional wisdom, pag Mhm. chinek mo sa survey, nag-iiba. Example, malaking pagkakaiba ng youth noon sa youth today. Yung youth Okay. noon, ang tingin nila sa trabaho is a path of your career. Yung youth Mhm. ngayon, ang tinitingnan nila doon is something that, I'm not driven by having money. I'm driven for other reasons. So yung makikita mo yung millennials, hindi sila for yung finding a job, yung Generation X, tail end ng Mhm. boomer. Tayo lumaki na ang sabi ng ating mga magulang, humanap ka ng trabaho para sigurado ka sa retirement years. So tayo hahanap Yes. tayo ng trabaho. Ang magulang natin, isa lamang ang trabaho. Pumasok siya doon, nag-retire siya doon. Tayo, Yeah. nag-iba-iba, di ba? We Oo, would oo, love to look oo. for saan tayo, di ba? Yung millennials ngayon, hindi sila nagkukuhan. Pag tinignan mo yung resume, sasabihin mo, iho, bakit palipat-lipat ka naman ng trabaho? Parang 8 months ka lang ng 8 months. Ma'am, hinahanap ko ho ang gusto ko. Ay, ano ba ang gusto mo? Kasi ang gusto ko, ibang-iba. So yung Aha, bata, aha. ibang-iba. Yung issues, dati, corruption was probably high in 2010. The economy was probably high in 2004. And today, the impact of the pandemic.
So the issues change in terms of ranking, but in terms of consistency, jobs, employment, poverty, those are three things that kaya nga pag tiningnan mo ang plataforma ng isang kandidato, hahanapin mo yun, bubugarin mo yun. Oh, anong sagot mo sa poverty? Anong sagot mo sa jobs? Anong sagot mo sa employment? Lahat yun magkakakonekta, Peter. Kasi kung wala kang trabaho, wala kang employment, di ba? Wala kang trabaho, walang employment. Employment means your salary and your PhilHealth, your pag-ibig, these mandatory deductions, which are safety nets. Pag wala ka nun, pupunta ka sa poverty threshold. So kung titingnan mo yung pyramid ng Pilipinas, dahil sa pandemic, yung poor at yung near poor na nasa middle class, lumaki yon. Kasi ang daming nawalan ng trabaho. Ang daming nawalan ng empleo, di ba? So yun, daming nawalan ng negosyo. Yes. So yun, and it cuts across A, B, C, D, E. Yes. Okay? So yun, kailangan yung pag-usapan yan, nakukuha mo rin yan sa survey. Kasi tinatanong, ano ang issue? Kamusta ang iyong personal income? Kamusta ang ang family income, ang household income? Naapektuhan ba ng pandemic? Ano ba yung issues na sa tingin nyo natugunan ng gobyerno? Ano yung issues na hindi natugunan? Ano yung issues na ang gusto nyo, ang susunod na Pangulo ay bigyang diin? So yan, nandyan lang lahat sa surveys. Tapos, so ganyan ang mga tanong sa survey. Malu, ito mga examples na binigay mo. Okay. 50 questions. 50 questions. Oo. So, itatime mo yan. May pre-test. Ay, naku, susgino, 1 oras, ma'am. O sige, bawasan natin, simplihan natin ang tanong. Ang dami kasing tinetest. Pagkatapos niyang, Peter, natapos ang survey, ang susunod dyan, tinatawag na focus group discussion. Kasi gusto mo mas malalim na take. Bakit ho importante sa inyo ang empleyo? Ano ho ba ang nangyari sa inyo nung pandemya? Hindi mo na yung matunong sa survey eh. Dahil ang mga tao, pag 30 minutes or more, ayaw nang magsagot. So yun yung mga problema. Pero dyan sa sinabi mo na nagbabago-bago ang issues ng mga tao, may isa bang bagay o may isa bang consistent from 2007 up to present na sentiment? Meron ba ka bang laging yun ang naririnig mo? Yun yung issue, yun yung sentiment, yun yung nais? Meron bang isa or dalawa? Jobs, employment, poverty. Tapos sa leader, ang gusto nila, matapat, hindi corrupt, decisive. Decisive. Yung dati kasi, IQ lahat. Yung 2007, IQ gusto matalino, gusto may degree. Ngayon, hindi na yung tinitingnan. Ang tinitingnan na is more of EQ. So to a certain degree, dati hindi minemeasure yung pagmamahal. Hindi yun ko eh. Ngayon, minemeasure kasi ang dami mahal ko kayo. Hahali ka ng bandila. I mean, ang daming signals that show how a leader loves his or her constituents. So to a certain degree, meron kaming love and solidarity index, may ganun kami. So may mga inintroduce kami sa survey namin, hindi kami naniniwala sa satisfaction, napakahirap i-measure ang satisfaction, operationalize nun, kaya kami approval. Hindi kami nag-net satisfaction. Satisfied or not satisfied, but ima-minus mo pa yung isa para sa net satisfaction. Hindi kami naniniwala doon. So there are certain things we learned because we handled campaigns that we think it's a better measurement in a survey. So we introduced that in our survey. Okay. So, ngayon, yung inintroduce niya, yung pagmamahal na sinasabi, nakita naman siguro nasilip yan ng isang kampo, no? Dahil paulit-ulit naman sila sa pagsasabi ng pagmamahal, minamahal kita, ang mahal pinaglalaban, paulit-ulit, that it becomes fake. Yes. Sa akin, not because I don't like that candidate, but ang pagmamahal kasi,
I mean, really, nakikita yan ng tao, nararamdaman ang pagmamahal. Hindi lang yan sinasabi. So, yan ba, tama ba ako in saying that people of the now are more sensitive to what the candidates are giving us? Yes. Tama ba na gano'n na? O konti lang ba yon o marami na yon na nakita mo? Tama ka. At lalo nang tama yan dahil sa pandemya. Diba? Ang tao for May 2022 will, at the local level, will decide to vote for someone because at the back of his or her mind, ang tatanungin niya, naramdaman ba kita nung pandemya? Nakita ba kita nung pandemya? Tinulungan mo ko nung nagpandemya? O nawala ka? Hindi kita nakita? O ang binigay mo sirang bigas? These are actual situations. It's not just the poorest of the poor, right? It's essentially yung mga tumulong, nag-donate para may makain, nagtayo ng anong tawag yung community pantry. Lahat yan is manifestation of naramdaman ba kita? May malasakit ka ba sa akin? Kaya nga yung isang politiko ang sabi sa akin, Malu, parang you give until it hurts. Sabi ko, ay, baka wala ka naman noong time na kailangan ka nila. Yes. Kasi nung pandemya, ang taong bayan tumitingin sa pamahalaan, whether local or national. At kung ang leader mo ay hindi sensitive sa tao, magkakaroon ka ng problema ngayong eleksyon. Kahit ikaw ay incumbent. Tama. So Maluno, dyan sa mga naririnig natin sa mga tao, kasi ikaw natira ka dahil naglabas ka nga nang hindi gusto ng kabilang kampo. Yung isang kampo lang ang lumigaya sa nilabas mong survey. But as you said, hindi naman parang inimbento mo yan at nilabas mo lang kasi trick mo lang. Nilabas mo yan, dumaan yan sa pagsusuri, dumaan yan sa meeting of the minds, dumaan yan sa pag-aaral, tapos saka ninyo nilabas. Ngayon, nang ina-address mo, because I see you how you address your bashers, especially that one, I forgot his name, when he called your company na parang corrupt yung company mo and then he maligned pa your name. Diba? And I saw how, nabasa ko yun nung in-address mo na parang, sa kabastusan mo, not to this effect, pero ang dating sa akin, binastos mo ako, didimanda kita. Are you pursuing that case? Yes. The petition has been forwarded to me by my lawyers, the affidavit rather, and I'm reviewing it. And yes, I'm alam mo Peter, sa akin malaking bagay ang apelyido ng magulang ko. Of course. Bastusin mo na ako, pero bastusin ng magulang ko. At ang kumpanya ko, kasi nagsimula kami na talagang hirap na hirap kami. And who would want to have a career in politics? Babae pa naman ako. Diba? Kaya nga sabi ng nanay ko, you're entering a very, the term she used was a very murky industry. Would you want to do that? Tapos sabi ko, because I saw myself as being able to introduce, hindi ko naman panaginip baguhin ang politika. Pero yung makatulong ka para maiba or i-elevate man lang ang discourse, napakahalaga yun sa akin. Pangalawa, pag inaccuse mo ako being an apologist at wala kang preba, kanina may nagtanong, ikaw ba may kandidato na? Ako po may kandidato na para sa vice presidente. Pero sa presidente po, wala. Meron po akong mga kandidato sa local, meron po ako sa senator. Pero I think hindi ko kailangang i-inform ang public tungkol diyan. Kasi alam ko naman po kung may ethical issues. Hindi ho ako kay tulad ng iba na alam mo nang may ethical reasons, sige ka pa. Hindi po ako ganoon.
Ako mismo ang umuurong, katulad siguro Peter yung paulit-ulit kong sinabi, hindi ko kailangan mag-resign sa CNN sa aking public affairs show noong December 2015. Pero nag-resign ako dahil sumali ako kay kay Vice President Binay. Ano ba po ang role ko noon? Ako po ay debate coach lamang. Pero sabi ko sa sarili ko, baka magamit at ako'y mapuna. So sa akin clear yun, hindi ko kailangan nino man na sabihin sa akin, oy Malu, or oy Tikia, medyo unethical yung ginagawa mo. Hindi ho ako ganun tao. Siguro kailangan yung alamin muna kung sino ako. At naaawa rin ho ako sa mga tauhan ko sa kumpanya ko. Kasi hindi tawag dyan, Malu, simple word as delikadesa. Hindi ba? Oo, tama. Di ba? Delikadesa hindi yan lahat ng tao sa politika, kung ano ang behavior ng iba, ganun ka na. Ganun Kaya na rin ako lahat. parati kong sinasabi, pakita nyo ng resibo bago nyo ako akusahan. Meron na akong isang sinure na sinabi sa akin, naghihintay daw ako ng posisyon kay Presidente Duterte. Sabi ko doon sa lawyer, yan, proof. He's about to end his career. And this writer kept hitting me na may interest akong posisyon. Seriously, why would I want to go to government? I've been there. So ang akin lang, Peter, kung magre-respetuhan, mas okay. And I'm very open. It's public knowledge that I was campaign manager of MAR. It's public knowledge that I was head of Samahang Tsinelas. Pro bono. So, kung Among Ed was a client of mine pro bono. So, meron akong yung pari sa Masbaten tumakbo laban sa mga kliyente ko pro bono. So, hindi ko kailangan nino man na magsabi sa akin mali yan o ano. Hindi ko kailangan turuan ako ng delikadesa. Dahil ako ay may matitinong magulang na ako'y pinalaki ng tama. So, katulad rin natin, we hold on to those values. Yes, definitely. I think yan ang nami-miss out ng mga tao ngayon, especially when they were given the chance to really, because the social media allowed everybody to have a voice. Okay naman yan. Wala namang masama dyan. In fact, it's very welcoming yung nangyayari sa atin sa social media na nakakapag-express tayo ng lahat ng naiisip natin, lahat ng opinion natin. Pero, kagaya nga sabi ni Malu, pwede naman tayo na magrespetuhan na may kaiba-iba tayong paniniwala sa buhay. Hindi naman tayo pwedeng magbastusan na lang at matira-matibay na lang kung sino sa pinakabastos siya panalo. Because I don't think the world will be a better place to live in kung ganyan ang katuwiran natin. Di ba, Malu? Respeto. Oo. Magrespetuhan tayo. Babalkan ko lang yung sinabi mo na si BBM lang yung nakita namin na tumaas. Again, dun sa mga kampo ni Vice President Robredo, and I will call them. Look at our quarter 3 pahayag. It was in our survey where we said Vice President Robredo increased her trust rating and increased his preference. Ba't hindi nila yun tiningnan? Di ba? Ang problema kasi ang tinitingnan nila yung horse races, tapos tinitingnan nila, ay grabe, 47. Anong magagawa ko? So nung nag-finalist kami, ang sabi 57 at 54. So pag nag-release kami, alam mo wala akong pinapanigan. Numero yun Kaya nga sabi ko, chief data scientist namin, si Dr. Yap, you do the presentation. So the numbers will not be seen as pinaglaruan ko. Ba't ko naman pala, meron rin naman akong proteksyon ng aking career at ang aking persona to do that. Diba? So, yun ang numero Kaya nga pag tinanong ako, I don't know, that's numbers. And if you look at it, I can probably point to you the reasons why, but at the end, that is the number. And if you look at the breakdown, NCR, Southern Luzon, Mindanao, Visayas, kaya ako'y natutuwa dahil nung sineshare namin, abay may mga nag-aaral At ako'y natutuwa dahil tinatanong nila, ma'am, kailan na yung susunod mo? Ay, kakoy, next week. Abangan nyo sa aming website.
Pag-aralan nyo, binibigay namin sa lahat. Yeah. Open kami ng Peter, hindi kami nagtatago ng kung ano-ano. But precisely the point, no, ma'am? Because ako, nakikipagbakbakan ako eh. I mean, I used to be so, mahilig ako makipagbakbakan dati. But now, I have learned to reserve my energy to more important matters and to more important things. Because, kapag nagkakatirahan na kayo ng personal, which I don't do anyway, ako hindi talaga ako tumitira, especially ng mga kakilala ko or ng personal. I got attacked a lot of times, personal. Pero hindi ako sumasagot, especially kung naging kaibigan ko yung uma-attack sa akin because I don't do that. But I always say, attack the candidates kasi sila yung nandiyan eh. Sila yung pumosisyon sa sarili nila kung pupurihin sila o ia-attack sila. Attack the candidates, mga ka-3PM, but do not attack one another. Diyan tayo nagkakaroon ng problema eh. Can you imagine, there is this one person na nakita yung mga angkas people na sumali kay BBM Caravan, i-boycott daw ang angkas. And these are working people. Why are you trying to cancel them just because they have a certain belief? Can't they have their own certain belief? They can't, di ba? Kayo naman. Ito hindi sa maluwan, not for anything because I'm a DDS. Wala pa ako nakita na DDS na nagsabi, i-boycott natin yung Goto King na nag-repack ng lugaw package, that miserable lugaw package. Wala ako narinig na nagsabi. I didn't even say that. It didn't even get in my mind when I found out that the Goto King was the one who repacked it. So, wag po tayong ganon. Ay, ang Goto King ay isang negosyo. May mga empleyado po yan. May nagbabayad yan ng buwis na nakakatulong sa ating gobyerno. Kung gusto nilang tulungan si VP Lenny, let them. Ang i-criticize natin, yung ginawa nila. Yung nag-repack ka ng isang miserableng ibibigay mo sa mahihirap na nakaka-insulto, yun, criticize that. But do not say that I am not going to eat at Goto King anymore. Wag naman. Dahil tatanggalan nyo ng kabuhayan yung may-ari at yung mga empleyado. Wag tayong ganon. So, Malu, given this, ngayon pupunta tayo sa mga tanong ng ating mga masisigasig na mga audience. Ang dami-dami na eh. Guys, let's have our mga ka-3PM, yung mga tanong nila kay Miss Malu. Let's have them. When is the next release of surveys? Fred, next week daw yan. Sabi ni Miss Malu, sinagot na niya kanina. Around December 15. Ayan, around December 15. Around December 15 daw, Fred. What is the batting average of publikos for the presidential and VP election? The batting average, we've only had 2004, we didn't have a presidential candidate. 2010, we did have. And then 2016, wala pa ho kami napapanalong president at vice president. Okay. Hi, Peter. Interested to find out what Malu's... Sorry, Peter. Si VP Robredo. Si VP Robredo. Napanalo nila si VP Robredo noong 2016. Can we go back to that question? Hi, Peter. Interested to find out what Malu's take is on surveys heavily influencing swaying voters' preference. There is a question that we often ask whether your decision will change or your preference will change or not. So if your position is it will not change, so hardened support na yon. So merong ganung tanong. So kung mas madami ang hard support, kunyari si BBM, ang preference niya doon sa aming final list was 57. 45% of the 57 is hard support, which means it would not change. So, pag tiningnan mo yung voter base ni BBM at ni Mayor Sara, napaka-strong na hindi magbabago ang kanilang preference. Pag tiningnan mo dun sa mga kalaban, medyo weak.
Tapos may undecided na mga, siguro mga around 8%. So, kaya ako sinasabi na hardened na. So ang nakawan na lang, ang kuhanan ng boto, ang kuhanan ng boto, ang ligawan, will be the undecided plus yung kalaban. Yun po yung one. That's my answer to that. Okay. Mamalu, yung RP Mission Development Survey, naglabas ng survey in 24 hours, 10K daw respondents sila. Is this possible po ba? Actually, medyo diniscuss na ni Malu kanina, no? Pero Malu, posible daw ba 10,000 tinanong, 24 hours, lumabas na? Napakahirap po niyan. Kaya nga ang sabi ko, nung ako'y binigyan ng kopya niyan, tingnan ko ang design. Kasi, ikaw ay nagpa-server ng 24 hours, tapos sabi nila face-to-face. Ang face-to-face, pumupunta ka sa baba. 10,000 yung respondents nila. Unang-una, you cannot process it within 24 hours. Yung 1,200 takes 7 days? 1 week? To process? Na report, just to process, to clean the data, to make sure it's accurate. That's like 7 to a week. And then to write it takes another 3 days. So it's impossible. Really impossible. Well, RP Mission Development, shape up. 10,000, 24. Sa mga sinabi lang kinikwento lang ni Miss Malu kanina yung kung paano nangyayari yung survey sa simula ng show. Tapos naglabas ka ng survey in 24 hours. I mean, you must be really kidding. Next question. Even with the lopsided and biased coverage of BBM by the mainstream media, he continues to pull in massive crowds and high ratings. Is this a sign that the alternative media has a big footprint now? Yes, I agree with you. Because everything is online, even news. Even the mainstream media is online. Now, if you don't, if you stand alone, it's not going to be very, very good for your company because you have to be online. 88 million Filipinos are in Facebook. Okay? 88 million. And they spend 6 hours a day. Average on Facebook. And we did a survey on the behavior in Facebook. It's usually between 7 to 9 p.m. that strategic yung posting ng ganon. Sa ibang bansa kasi, every Wednesday, sa US, every Wednesday or Thursday, never post on a Sunday, post in the morning. Sa Pilipinas, iba po. You can post every day, but make sure... Masugid ng mga Pilipino to 9 p.m. Oo. So meron daw effect yan. Marie, curious questions. How do you pick survey samples? How do you formulate questions? Is there a survey result from the past that did not match the actual election result? How do you pick survey samples? There's a table for that. If you want to be very scientific about it, at 1,500 with the margin of error, there is a formula for that. So that you should be guided by that. 1.2 or 1.5, the margin of error differs. The higher your sample size, the lower your margin of error. Okay? How do you formulate the questions? Dito nag-i-introduce yung bias. An example, ito actual question ha. Kung alam mo na anak ni President Cory Aquino na namatay na si Noynoy Aquino na tumatakbo bilang presidente, iboboto mo ba siya? That was asked. For me, is a push question. It pushes the answer. Yeah. Aba, ang trigger mo doon, ay, anak pala nang namatay. Hindi ba democracy icon yun? Ay, tumatakbo palang presidente, ang boto ko, oo. Diba? So those things, it's quite hard. There are several, in the past, I used to circle, I put a red mark on some survey results.
Kasi titingnan ko, incredulous ito, imposible. Titingnan ko yung question. Yun naman pala ang tanong. So, yung tanong ho has a lot to do with the results. Is there a survey result from the past that did not match That the did not actual? match the actual election. To a certain degree, yun doon humapasok mind conditioning eh. Kasi pag kinumpare mo yung result, lalo na ho Senado, kinumpare yung result ng 1 to 7, more or less nasa stack up. Pero pagdating mo dun sa baba, dun naglalabo-labo. Ang akin, ayoko magamit ang survey as a mind conditioning tool kasi hindi po siya ganon. Pangalawa, ayoko rin pong magamit ang survey as the determinant for an operation by Smartmatic. Dapat po hindi ganon ang mangyari kasi yung iba, ginagawang tool ang survey, ganito ang nangyari, yung last survey we have guide. I'm not accusing anyone, but the anecdotal evidence is there. Okay, there you go. So, Fred, at the moment, the BBM Sara tandem doesn't have media mileage. If fact continues ang paninira sa kanya and yet he gets more than majority, what does this say? When you say media mileage, that's the mainstream media. Mainstream media. Guys, I think President Duterte proved to one and all that you can win the presidency without the mainstream media. Yeah. Okay, He changed the landscape. That was a very big change in the landscape of political arena, di ba? And The winning of President Duterte. That's right. And the very strategic ad. Hindi ko alam, Peter, natatandaan niyo ba yon yung tayo'y bisperas ng Pasko, may lumabas na ad, lahat tayo kumakain, biglang huling araw na ng huling Pasko mo na ito. Yung sinabi niya, yung mga ganyan, magnanakaw, bla bla bla. Huling Pasko niya na to. Merry Christmas. That got everyone to talk. Hoy, sino yun? Sino yun? Yeah. That was just a one ad. It never occurred again. So everyone went to online and started checking. Sino ba ito? Uy, yan pala yung mayor ng Davao. Davao. Yung taga NCR. That was the reaction. Who was that? So precisely my reaction when that was one of the reasons I began researching about PRRD. Because I was rooting for Miriam Defensor, really. So, pero when Miriam said something, sasabihin ko na, Miriam said, Marcos hater pa kasi ako that time in 2016. So sinabi niya that the Marcos family do not owe the Filipino people an apology. When she said that really triggered my mind. What the hell are you saying, ma'am? And then I said, okay, I have to let you go. I'm sorry, madam. I have to let you go. But so I started researching him and then saw that ad. I saw that ad. And I began researching him. And yes, sa social media ko po nakilala si President Duterte ng malalang-malala at hindi sa mainstream media. Alam mo ako, Peter, naman, when I saw that ad, tapos ang dami pala niyang YouTube. So, paano mo maiintindihan siya? So, natalo ang aking kandidato. So, talagang tumutok ako sa YouTube. Pinanood ko lahat yun, yung pagiging mayor niya, bakit siya ganyan. You have to understand why he is like this. And in NCR, we from Manila, we think highly of ourselves. But there is that guy who has a very unique story that when you ask Dabaweños, I have so many friends in Davao. Ay, naku, malusay na kami. Ganyan talaga yan. Why do you allow that? And then it's si Duterte is, it grows to your senses. Yes. Diba? He is a hard guy to like. But when you get to understand, kahit mga 50% lang ng understanding mo, sabihin mo, okay. Alam ko na kung anong ginagawa nito. Very unique. I'm very happy that I saw that part of our history. Me too. In my lifetime, I get to see a president like that. I'm not saying
he's perfect, but He's I not. He's like what far from perfect. yeah, Far but I from like what perfect. he did to this country. Me too. Me too. Sino po ang VP niyo, ma'am? Paano niyo napili? I-announce mo ba, Malu? Oh, ang VP ko si Sara, si Mayor Okay. Sara. Paano nyo siya napili? Very recent lang yan. Sa tingin ko, mga 2 weeks ago. Aha. Nag-usap, alam nyo po, ang nagustuhan ko sa kanya, yung rason niya kung bakit siya hindi tumakbong presidente. Alam po nyo, I've seen so many politicians in my lifetime who really wants only to be president. But this is the daughter of the president who was, pinakita naman niya yung hirap niyang pagdidesisyon. Sinabi niya sa atin lahat kung bakit ayaw niya yung posisyon. At nung narinig kong sinabi niya, when you are a leader, you need to act like one and be behind a leader. So, She sa said akin, that. She said that. yeah, she said that. So sabi ko, nung narinig ko yon, sabi ko, malalim ang pinanggalingan nito. So when we talk, sabi ko, at saka may mga, alam po nyo yung pagsuntok, yun yung unang, yung sinuntok na yung sheriff, yun yung unang pumasok sa aking isip, ang isang Mayor Sara Duterte. Nung napalitaan natin sa Manila, talagang nahanap tayo, sino yan? Yeah. Gusto ko yun para sa isang babae, kasi ang babaeng politiko prim and proper eh. Pero siya, kaya niya sinuntok yung sheriff dahil sinabi na niyang hintay muna. Antayin mo ko. Oo. Ikaw, ano ba yan? So, sa akin, ito yung tao, it signals to me as a person who will fight for something, who will fight for her constituents. When he decided not to run for vice president, and she said, I have to learn. I have to, understand. And that for me is very refreshing in an arena where everyone wants to be president but they are not prepared. Precisely. Yan din ang nagustuhan ko kay Mayor Inday eh. Kasi isa ako sa mga nasa Sara All movement ako eh. Gusto ko talaga siya maging presidente. I even hosted this program where kami nila Miss Vivian Velez yan, tsaka ni Pia Morato, kaming tatlo yung host, tsaka si Peter Davinia, when we were all trying to make her run as the president. But when she gave out her reasons why she's not running, I perfectly understood. And I admired her. Kagaya nga ng sinabi mo, Malu, hindi ba? Yung para tanggihan mo na ibinibigay na sa'yo in a golden platter ang pagiging presidente na, at ang mga Pilipino na mismo ang nagbibigay sa'yo na maging presidente ka na namin, please, and you refuse, that says so much about the character of Inday Sara. So much. Alam mo, Peter, ang isa pang politiko na sa akin, tumaas ang ranggo ng aking paghanga, si Bato. Si Senator Bato. Ay, oo! Pero mo, at saka si General Parlade, I'm sorry. Si General Parlade, that's true. So, ang akin, meron pa palang ganun sa atin na hindi, he will not jump into it. At natutuwa ako na meron pa palang ganun na naniniwala na kailangan mong may rason kung bakit tumakbo. Kay Parlade, natutuwa ako dahil yung announcement niya talagang tama, talagang latay. Kaya sabi ko, at dahil sa ginawa nila sa ECLAC, nais kong makatulong din sa ganung effort. Yes, definitely. From Bai, hi Miss Malu, do you think the so-called Kalya survey is reliable? Alam po nyo kasi yung Kalya survey is like a frequency table. May randomness kasi kung saan sila napunta, ayun nga lang pag-choose kung saan sila pumunta. Yun ang medyo kwan. Pero yung tatanungin, yung sunod-sunod, to a certain degree, it's very crude. But it tells you the pulse. It tells you the behavior of people. So, it is reliable in the sense that nakikita ng tao kung sino yung tinanong eh. Tao talaga yung tinanong. Tao talaga. Random, pwedeng may problema tayo doon, pero yung frequency table, hindi naman nila
ginagamitan ng statistical tool eh. Bilang lang. Mm. So, yeah, to a certain degree, it can be a means towards understanding the behavior of people. Curious lang po, Chinese letters ang kanyang name. Makakaandar pa kaya asawa ni Shawi sa survey? Gagana pa kaya ang mega power ni Sharon kay Kiko? This is a value judgment. The answer there is no. Kiko Pangilinan, numbers are not increasing, and I think the popularity of Ms. Sharon Cuneta is on the wane. So to able to harness this in a very hotly contested exercise. Remember, he's up against Sara, Mayor Sara. Yeah. So that's going to be very hard. My sense, the vice presidential race will be a toss-up between Senate President Tito Soto and Mayor Sara Duterte. Sara Duterte. Sayang pa nag-away tuloy kayo ni Senator Tito. Sana hindi ka na lang tumakbo. I understand commission survey. I understand commission survey is not to be disclosed unless allowed by the one who paid for it. What's stopping them? Yes, that's right. Commission survey, the only one who can release a commission survey is the one who paid for it. Who paid So, for it? ang ethics po dyan, pag release, kunyari si Peter, nagpa-commission sa amin, release ni Peter, ang gagawin lang, kasi may embargo po yung pinipirmahan, ang gagawin lang namin, sasabihin lang namin publicly, yes, Peter was the one who commissioned it, yes, the survey period is this, yes, it's 1,500 respondents. Yun po. So, validation lang ang bibigay ninyo. Yes. Sa we will pina-commission confirm. ko, i-reconfirm. Yes. So yung what's stopping them? You just cannot release. Kung sino nagpa-commission has the right to release that. Siguro what could stop them pa na isa, siguro hindi favorable yung result sa kanila. That could stop them from releasing that survey. Yeah. Yeah, true. Diba? Yeah. Sino president niyo po? Wala pa nga siyang president, friend. Wala akong president. May sinabi ano nyo ang napupusuan ko, personal na opinion. Ang napupusuan ko po ay si General Parlade. Okay. So, ako kung si BBM, dahil ako naman sinabi ko na talaga BBM ako, kung wala si BBM, si General Parlade talaga iboboto ko, I swear. Napupusuan ko yun, pero hindi ako sigurado kung ako'y tutulong sa pagiging presidente niya. Follow-up question, Marie Marao. Would you still change your VP choice? Hard choice category po ba kayo? Oo. Hindi mo na, Marie, hindi mo na mababago ang aking posisyon. Hindi ako nagpapabago, hindi ako undecided. Ang VP ko ay si Sara Duterte. Yes, ako din. VP Sara Duterte. Ngayon, mismo naman nagpapatanong lang kasi. This is about the Hadouken Pikachu. Ask about the Hadouken. I don't know what sa BBM Sara Powerhouse, how she sees it. Paano mo daw nakikita itong powerhouse ng tandem? I think you have already answered this. Yeah. Yeah. So, what do you think is the factor why BBM number increased dramatically? Well, this is a good question. Why nga po? Lengwa. No, it did not increase dramatically. Remember when he ran for vice president, he had 34%. My sense, those who felt that their votes were not counted, feeling nila na cheat sila, is still part of that 47%. So if you remove the 35 from the 47, he actually grew only by 12%. So my reading... So talagang mataas ang kanyang number. Yeah, that base, the base of his 2016 performance is with Mr. Marcos. Yan yung rabid, yan yung galit,
Yan yung gustong Yes. i-prove to everyone na nalo kami, dinaya kami. So, Yeah. that's their narrative. So, napakahirap mo yan kasi yan talagang hard support yan. Hindi yan Yes. undecided, hindi yan nagpapaligaw. Kaya nga parati kong sinasabi, hardened na ang support base nung BBM Sara. So, kung kukuha kayo doon, mahirap kunin yon. So, ilan na lang ang pinag-aawayan? Kung 57% at 54%, di ba? Sa 100% po, i-deduct mo ang 57. So, ilan po yon? Di meron kang 3, 9, 43. Mayroon kang 43%. I-deduct mo yan sa 5 kandidato ng oposisyon. I-deduct mo dun sa natitira sa... So, yan ang pinaglalabanan. So, hanggat ang objective ng kampanya dapat ni BBM Sara is hindi bumaba sa majority vote. Pag sila ay umabot sa majority vote, magkakaroon tayo for the first time ng isang tandem na majority support or majoritarian ang mangyayari. Malaking ibig po sabihin yan kasi lahat ng mga aksyon ng pamahalaan will be viewed in that lens. And I think it would be good for the country. Yes, Will PRRD maintain, diba? I think kung maging ano na lang tayo, tigilan na natin yung napakaraming kandidato, dalawa na lang, magkaalaman na. Will PRRD maintain his high approval rating until his last days in office? Alam nyo, ito nga yung nalulungkot ako, Fred, kasi hindi naman maganda yung pagkakasalansan ng pagpili ng kandidato. At yung drama na nangyari, na hanggang ngayon ay drama pa rin, sa tingin ko naaapektuhan ang legacy, no? Naaapektuhan kasi naguguluhan ang tao. At saka ang hindi nila maintindihan, ba't hindi mo matulungan ang iyong anak? Na ang anak mo ay nagdesisyon na ang Pangulo ko ay si BBM. So yun lang yung nakikita ko. Pero yes, I think he will remain. I think yes, he will remain in the 50% up. Me too. Kasi yan din ang isinagot ko doon sa isang kakilala ko when I posted. Kasi di ba, ladies and gentlemen, when I heavily researched PRRD, ang isa sa nagustuhan ko sa kanya, bawal mag-plaster ng mga politicians na kanilang mga muka in all of Davao City. Walang pwedeng maglagay ng pangalan sa mga public places. Pwede lang yan sa gate mo, ng residensya mo, ng opisina mo. Yon pwede. I heavily admire that about him. That's why I chose to vote for him because that is one of the reasons. Nung nakita ko tumatawid ako ng EDSA, galing ako ng circle, papatawid ako ng EDSA, nakita ko yung mukha ni Bongo katabi si PRRD na naka-plaster doon sa overpass. I felt really sad because buong yung 5 years sa pagiging pangulo niya, never niyang nilagay ang mukha niya anywhere. So, yung kakilala ko said, the mighty has fallen. Sinabi ko, hindi naman ako aabot dyan sa the mighty has fallen. He hasn't fallen. Maybe he made a bad decision by doing this, but we cannot discount the works he's done for the country. Hindi natin pwedeng i-discount lahat ng nagawa niyang maganda para sa bansa just because for that one single mistake. Kaya tama si Malu, mame-maintain niya yan. Donald Labaw, Ma'am, why do you think wala po na-release na new survey result ang Pulse Asia and SWS? Ayoko mag-second guess. Sa tingin ko, dapat tanungin sila. Kasi ako rin nag-iintay. At ako rin ay nagugulat na alam ko meron silang pinadalhan ng mga subscribers. So, hindi ko alam kung bakit wala silang public release. Pag ganun, siguro hindi sila nag-conduct ng kanilang independent non-commission. Nakakataka kasi quarterly reading rin sila eh. Yeah.
Sila talaga yung isa sa mga inaabangan eh. Hmm. Well, there you go, Donald. Hindi na, oo, na-ethical naman na sagutin ni Malu yan. Ma'am Malu, ask ko lang, are you now working with a politician camp na may offer o may offer pa lang? Meron ka na bang pinapanigan, Malu, o may offer pa lang? I think I already said, I am working for Vice President Sara Duterte. Oh, she is working for Inday Sara. That is good to know, of course. Marie, Mamalu, idol po kita. Galing niyo mag-explain and I like your FB post. Ako din, idol ko yan, si Miss Malu. Salamat Marie. Maraming salamat mga ka-3PM. Malu, ito lang maraming salamat sa participation ninyo sa discussion. Itong nangyari na mga hindi ko kasi ako naramdaman ko para kay VP Lenny na naawa ako nung pinag Dragon Ball Z siya, nung pinag-joke sila ni Kiko Pangilinan, those stunts. Ikaw, ginagawa mo yan, being a political strategist. What was that? What is your reading on that? Yung pinagganyan siya, parang may superpower siya. Naaawa ako doon sa Ale. Ano ang tingin mo dito, Malu? Ako hindi kasi ako naniniwala sa ganun eh. Mas ako yung diskurso sa plataforma, papapakilala sa tao, pakikipag-usap sa tao. Sa tingin ko yon mga strategiya, tactics rather, na gustong may maabot na certain segment ng population. Baka gusto nila, tina-target nila ang kabataan. Ang akin lang, ang problema ko kasi doon, Peter, yung dalawang kandidatong yon are incumbent vice president and senator. My sense is you don't bring your institutional office in that way. You can, hindi lang ako nag-agree doon sa tactics na yon. Ang sabi naman ng iba, siguro, parang yan yung negative publicity. It's still publicity. It's still my publicity. Sense is, even if people are laughing at her, even if people are joking her, for them, that's good. For me, that's not the way I'm going to manage a vice president, an incumbent vice president. And do you think according to how we are, nakikita natin ang momentum ng BBM Sara 2022 Uniteam. Ito ba, Malu, sa tingin mo, will this carry over through and through hanggang May 2022? Well, it's the first time I saw candidates reaching majority pre-campaign. Kaya nga ang worry ko, Peter, like I said earlier, I hope they don't plateau. Because when you hit the high marks, there's no way but to go down. My sense is you have to calibrate it. Wag masyadong... I know the reason why they're doing it, but it has to be calibrated well so that in the 90-day campaign period, yung trajectory is just right. Ayaw po natin biglang mawala yon. Ang kagandahan nun, Peter, is at least my sense in the 90-day campaign period, it will all be platform. It would all be issues. Kasi nagsimulaan na yung mga pakwela-kwela eh. Ano pang pag-uusapan sa 90-day? I hope that will be the direction. And I hope, despite the pandemic, people will tune in for town hall meetings, for online debates, kailangan po natin magprotektahan sa bawat isa. So, it's good that ang vaccination rate natin napakataas na. Yes. But that doesn't mean magiging reckless po tayo. Yes. Ingat po tayo kahit mag-booster na tayo. Mag-iingat pa rin tayo dahil may mga kamag-anak tayo na hindi ganun kalalakas ang katawan.
sila po yung poprotektahan natin kahit po sila vaccinated na. They can still suffer severe symptoms kapag po mahina ang kanilang katawan. So, poprotektahan natin. O ito maganda tong tanong ni Marie. How would you rate yung content ng speeches ni Sarah sa mga caravan sorties? Alam po nyo, si Mayor Sara is not a package candidate. She doesn't like being packaged. She speaks from the heart, sometimes very bold and sometimes very direct, but that's how she is. And one thing that was made clear to me is I am my own brand. So we'll allow her to be that. Yeah. Malu, ano ang siyempre nandiyan ka no para bantayan dahil sinabi mo nga you're working for Inday Sara, andyan ka para bantayan siya at ako gumaan ang dibdib ko na nandiyan ka sa kanya at babantayan mo siya para true and true talaga magabayan ang kanyang kampanya dahil ako naman talaga before BBM I was really a strong Sara Duterte supporter na kay Inday Sara talaga ako nakatingin ever since. Mula nung narinig ko siya magsalita, tsaka nung 2012 yata yun nung sinapak niya yung sheriff, tama ba ako? 2012 yun, di ba? O, doon pa lang yung isang taga Davao, si Rie Batingana, kaibigan ko yan, nanonood ngayon. Siya yung nagkwento sa akin, sabi niya, Peter, tingnan mo to, mayor namin to. Anak ng dating mayor yan, sinapak yung ganito, ganyan. Sabi ko, sino yan? Sabi, ba't siya nananapak? Ganun yung una kong reaction. And then when I found out why she did that, sabi ko, tama lang. Sabi ko, iboto nyo na iboto yan, kung sino man yan. Hindi ko pa sila kilala that time 2012 yun So, I'm happy na nandiyan ka, Malu, at maraming salamat na nandito kang muli sa 3 p.m. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna upang ipaliwanag ang iyong kaalaman sa survey na ako, ngayon ko lang talaga naintindihan kung paano ginagawa yan. Akala ko, punta doon, tanong. It's a complicated work. And a lot so much is put into your job, Malu. Thank you. Maraming Thank you, salamat. Peter. Sa show mo lang ako nag-reveal ng aking vice president. Maraming salamat. Oo. Maraming salamat. Natutuwa ako sa inyong pagkumbida sa akin at parati ako nandito para tumulong magpaliwanag para maintindihan ng bawat isa. Nang tayong lahat magkaintindihan. Yan naman talaga ang gusto ng 3 p.m. ang makapagpaliwanagan, maliwanagan ang ating mga isipan sa mga bagay-bagay. Kasi marami tayong tanong-tanong And we created this program para sa information nating lahat. Hindi po tayo nang huhula. Dahil napakaraming fake news. Even our mainstream media is giving us fake news. So, might as well, tayo-tayo na po ang magtulungan upang malaman natin kung ano talaga ang mga katotohanan. Maraming salamat, Malu. God bless your handiwork. At teka lang, Ma'am Malu, ano ba yung nakakatuwa si Ma'am Malu, admin does not have a president candidate. Could this be attributable to the squabble in PDP laban? Tanong ni Bobby. Pahabol, Miss Malu. Well, yes and no. Yes, because it led to the split up. But if you look at the midterm, it was really HNP who worked so hard for that. So the split up only weakened PDP laban further. At napakagulo ho niyan sa local. Yung impact na walang pangulo ang PDP laban. At si Presidente lumipat pa sa PDDS bilang senatorial. Napakahirap po niyan sa local. So, kailangan maayos yan at bago mag-Pebrero. Kasi kung hindi ho yan maaayos, parang nagkanya-kanya. Magre-rely talaga ang mga kandidato sa kanilang makinarya. Kanya-kanyang makinarya. Isa na lang pahabol na tanong, Malu, isa na lang. Ikaw ba, agree ka ba dito sa desisyon ni President Duterte na tumakbo pang senador? Oo, agree ako dyan dahil yung advokasya ko sa Federal Parliament
sa tingin ko, malaking bagay kung may ex-president na nandyan sa Senado na klarado ang gusto niyang nais na hindi nagawa nung siya ay nakaupo. So kailangan talaga natin ng policy support dyan. I hope it wouldn't be a taxing Senate years for Yes. him, but his vision, his guidance is very needed in policy reform, specifically on political party reform. Yes, yes. Thank you very much, Malu. Thank you very much. And God bless your handiwork. God bless you, your company, and everything, all your endeavors. Sana maging Thanks, matagumpay Peter. tayong lahat sa lahat ng nais nating mangyari. Thank you, Malu. At kukunin ko na itong episode ng show mo. Gusto ko kayong batiin ng maligayang Pasko. Kaya po ngayon ang Pasko natin, dahil karamihan vaccinated at tayo kakalabas, mag-ingat lamang po tayo. Salamat Yes, Merry Christmas, Malu. Maligayang Pasko. Maligayang Pasko. Thank you very much. There you have it, Miss Malu Tikia. Napakaganda ng kanyang mga those things that she said, yung bumukas sa mga mata natin tungkol sa paano ba talaga tumatakbo ang survey, ano ba talaga ang mga dapat nating paniwalaan. Oo, na nakakatuwa na yung mga gusto nating tao ang nangunguna. Pero alalahanin natin na bilog ang bola, na kung hindi sila maglalaro ng tama, maaaring maagaw ang bola at iba ang makinabang ng puntos na ine-enjoy nila. At lagi po nating tatandaan, mga ka-3PM, huwag po tayong nakikipag-away ng todohan, especially sa mga personal nating mga kakilala. Nakikita ko po ang nangyayaring palitan ng salita, maaanghang na salita sa social media na nauuwi na minsan sa kadima-demandang mga statements, na mga libelous statements na mag-ingat po tayo because as we say, ako sinusuportahan ko si PRRD, sumusuporta ako kay BBM, kay Inday Sara, malakas ang binibigay kong suporta sa kanila. Pero lahat po yan, lahat po sila, gaano kagiting ang leadership na ipakita nila, dadaan po lang yan sa ating mga buhay. Magiging tayo pa rin, we will deal with the people we are trying to have a strong argument with or the ones we are fighting with right now. We will still be dealing with them in our life. While all these magigiting nating mga leaders na gusto nating paupuin ay natapos na at ayon at nagpapahinga na sa kanilang mga kanya-kanyang buhay. Huwag po tayong ganon. As we say, ang sinisigaw po ng BBM Sara Tandem, unity team. We have to agree to disagree. Kagaya ko na sinabi ko kanina, ako nakikipagbakbakan din po ako sa Facebook. Pero ang tinitira ko, kandidato. Kung tumira man ako ng taong kung tirahin ko man ng isang personality, kagaya nung chef na nagluto ng lugaw, na talagang galit ako dun sa packet ng lugaw na yun. Nakaka-insulto talaga sa pagkatao nating mga Pilipino, yung sachet ng lugaw na yon. Tapos dinemo niya pa ako paano niya niluto, which was namura ko tuloy, namura ko siya ng bongga. So, yung mga ganun po, well, hindi ko siya kilala. Ang ginudge ko lang, yung act niya that time, pero hindi ko ginudge ang pagkatao niya. Ang minura ko, yung ginawa niya, pero hindi ko hinusgahan ang buong pagkatao niya. Well, I might have called him names, but he asked for it. So, yung mga ganun po. Pero dun po sa mga personal nating kakilala, yung mga naging kaibigan natin, ginalit man tayo, in-unfriend man tayo, figuratively or literally, please, do not engage to enrage with these people. If they did that to you, ako, may gumawa po sa akin yan, isang minahal kong kaibigan, medyo binastos ako, namura ko rin siya, at ngayon, siyempre, hindi na kami magkaibigan. But did you see what our politics is doing to us now? But sa isang banda, maganda rin po naman na nangyayari yan kasi kagaya nga ng sinabi ko, ano man ang posisyon mo sa buhay, ano man ang pinaniniwalaan mo, isa lang ang talagang magandang naidulot nito. Lahat tayo ngayon concerned sa ating bansa, concerned sa welfare ng Pilipinas. Ang gusto lang natin, mabuting bansa, mabuting patakbo, mabuting liderato.
Kung yan ang paniniwalaan mo, gusto mo si Leni Robredo, feeling mo, siya ang makakapagbigay sa iyo ng magandang buhay, magandang leadership, fine, go ahead. Pero ako, naniniwala ako na hindi niya kaya yon at naniniwala ako na kaya yon ni BBM ibigay sa atin isang maganda, matino, at mataas ang integridad na liderato. Yan lang naman po ang sa akin. Yan po ang stand namin dito sa 3 p.m. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna. Dahil lagi po natin tatandaan, iisa lang ang ating bayan na dapat nating alagaan. Kaya't bago ang ano paman, bago ang sarili, Pilipinas muna. Magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-3 p.m. Yung mga nag-participate, please continue sharing our show. Let's all be informed together. And let's have one good Philippines. Let's enjoy it together. Vote wisely in the coming 2022. Magandang gabi po.